Hello guys, kumusta po? Bale, nandito na naman kami sa ilog guys para mamingwit. Kasama ko naman si Parang Baldo ngayon. Yan o. May mga taga kabilang baryo din namimingwit sa kabila. Dito kami pepesto. Sana makarami guys. Lakas ng hatak boy. Sureball na yan. Sureball. Ngiting tagumpay boy. Loh. Kanya man yan. Oh, sureball na yan. Oh, ini tilapia. Good size boy. Capacity boy. Hay. Meron yan boy. Betul. Oh, tinatakbo-takbo pa. Hala, mo yun oh. Tilapia. Ini. Huli. Laki. Serte. 2-0. Kanchaw si Baldo sa akin ah. Yan. 3-0. Pwede na boy. Sana naman tayo. You know, hinahatak-hatak ko. Oh. What the hell? Kalahin mo yun do na mata pa. Guys, na mata. Laki. Oh. Mahalas. Kaya pala lakas ng hatak boy na mata. Oh, dakol. Bumalik ata guys oh. Liit. Dalawang ganito na. Hanggang na mata. Ang laki. Maraming nahuhuli mga nasa gitna. Si Paring Balda pa smile lang. Bokya. Nabokya na kami guys. Maalas talaga guys, wala pang nahuli. Si Baldo ganun pa rin 3. Ilang oras yung nakakaraan. Ako 0. Sila kuya, yung namimingit sa kabila, wala pa ding sumasabit. Bumalik na naman yung mga na to, taga China. Wala nang humila boy. Nakahalata ata. Yun, nakadaan na yung mga naglalambat. Ngayon, nakakuha na si Paribaldo. Laki. Ano daw? Kunin mo? Hindi na. Agsin natin, maliit Para lumaki pa. Yan, bye bye. Oh, mukhang nakahuli tong sa atin. Oh, tira. Benas oh. Nakalata daw. Na? Tigsa? Malaki yan boy. Talagang binabenas. Yun na. Try it. Uyok to kliyaw. Hindi. Nagtakalag. Laki pa naman boy. Do. Nangakala ko nawan ka ako CR. Laki. Pati na yung tilapia natin sa malain. Violet niya. Violet. Lagi lang guys oh. Oh, daklara. May napugsat. Bigtas, laki. Daklata boy. Basta ko inayadam lang ako. Malaki yan boy. So tatayatan. Gay. Daklata. Pang-5 niya guys, pang-5. Sige. Diyan. Yan na dam. Sige, tira. Laki boy. Nadakal aja tay. Laki guys oh.
Pang-5. Stig. Uy. Isa, nakaisa din. Pwede na to, pwede na to. Oh. Nakaisa. Sisimula na si Boy Rapias. Dalawa na, dalawa. Ng mata. Sumabi na tayo ng mata na naman, oh. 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 Dalawa. Guys, so kakahagis. Oh. Yan. Oh, dito. Yan. Tatakbo mo pa. Taray yun. Tilapia daw. Tilapia. Oh, apa na eh? Wah, ang loro mo yan. Tinatakbo guys. Video mo. Taray na ako. Ini. Taray na ako. Oh, kasi na eh. Wow. Huli boy. Ito guys yun. Kaisa rin. Tayo puro-puro ako. Alright, nakaisa din tayo. Pwede na to boy. Ito pre oh. Isa ulit. Swerte na. Tinitipid ko yung paing kanina guys. Andyan lang pala sa taas yung mga paing. So guys, nakahuli na naman si Paribaldo. Silap. Yan. Pang-6. Oh, takol. Nampakan na mata man natin ay. Laki guys oh. Tinakbo, tinakbo. Ito guys oh. Sana naman. Ah, tigas mo boy. Sampay. Ito guys, isa ulit. Guys, yung dalawa sa kabila, yung mga taga-taging sobrang dami nang nakuha. Ewan ko kung ilang kilo na, basta malalaki yung mga ano nila eh. Nahuhuli nila. Ganda kasi ng pesto. Nagsisigawan sila oh. Meron din doon mga grupo ng mga bata doon oh. Doon sila. Kami lang ni Paribaldo. Hapon na nga eh. 6 na piraso pa lang sa akin. Ikaw daw, ilan na? 8? 8. Hey guys, yun. Natapos rin yung pamimingwit natin. Bale, 6 na piraso sa akin nasa ano, sa likod. Si Baldo 8. Hay, hirap. Ano daw? Daming humahatak kaso hindi na kukuha. Ayaw magpahuli guys. So pagkabukas pabalik kami. Panibagong spot naman. Okay? Dito lang po, maraming salamat. Ingat po.